beshies, lagi niyong uugaliing maghugas ng kamay. Kapag mainit na yung kawali, ilagay na yung mantika. Mas maraming mantika mas maganda para lubog yung turon habang piniprito natin to. Kapag mainit na yung mantika, ilagay na yung turon. Kapag golden brown na yung kulay, baligtarin na natin to. Dapat yung apoy nyo hindi ganon kalakas para hindi masunog yung turon. Kapag malapit nang maluto yung ilalim, budburan na natin ng asukal. Mas madaming asukal, mas maganda. Kapag luto na yung ilalim, baligtarin na natin ulit para maluto yung asukal na nilagay natin kanina. Tapos, budburan ulit natin ng asukal para malagyan yung kalahati na hindi pa natin nalalagyan kanina.
Kapag nag-caramelize na yung asukal, baligtarin na natin to ulit. Kapag nag-caramelize na yung asukal sa kabilang side, pwede na tong hanguin. Tapos, ulitin lang yung same procedure na ginawa natin sa mga natitirang hilaw pa na turon. At ayan mga beshies, tapos na tayo magluto ng turon na tamang-tamang pang merienda. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin today. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!